Dead on the spot ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa Zone 1 Barangay Mataurok, Minalabak, Camarines Sur. Umaga nitong Linggo, August 17. Ang biktima pinagbabaril mismo sa tapat ng motor shop na kanyang pinagtatrabahuan. So, ini yung biktima tayo si Esmeraldo Junior Sayat Ibelsa aka Bornok. So 38 years old, kasal, sarupong mekaniko, naka-star po sa Sitio Tarum, Barangay Baliwag, Viejo, Minalabak. So nagadan po ini sa 5 gunshot wounds, 3 sa daghan, 2 sa likod kang sa iyang payo. Naglatag ng mga checkpoint ang pulisya sa maaaring puntahan ng sospek na maaaring may mga kasabwat sa ginawang pamamaril patay sa biktima. May person of interest na rin ang kapulisan na makakatulong sa pagtukoy sa nasa likod ng krimen. Sa ngayon po yung update sa ating investigasyon at paggalap ng impormasyon. Meron po tayong tinututukan na person of interest, pero ini po day pa ma-i-divulge kaya po hanta pa pong mas pusog ang satuyang investigasyon. Pagtawag po ni Kapitana ng 911, tumawag din po yung kalasag sa atin para impormaran about sa shooting incident at napagkamalan pa nga po natin itong Cymex. Pero eventually na natin habang on the way yung response ng ating kapulisan ay nalaman natin na totoo. So agad nating ni-reach out yung ating higher headquarters, yung Camarines Sur Provincial Office na makapag-conduct ng dragnet operation sa neighboring municipality. Ayon kay Kapitana Gemma Jordan ng Barangay Mataurok, mismong ang mga sospek pa umano ang nagpaabot ng impormasyon sa barangay hinggil sa pamamaril. So, yun po ang paabot sa akin na may binaril daw. Pero yung pala, nasa lubong na ng mga tanod ko, yung bumaril. Opo. So hindi namin alam. Tapos pumunta pa dyan sa may tapat ng barangay hall para po magsabi. Sila pa ang nagbalita na may binaril daw doon sa Zone 1. Yung suspect mismo po. Kasi bali dalawang motor, yung isa lang ang sakay, yung isa naman na motor magkaangkas. Dagdag pa ng opisyal, may mga banta na umano sa buhay ng biktima dahil sa atraso nito sa pagsasangla ng motor na hindi niya pag-aari base na rin sa testimonya ng kapatid ng biktima. Dumating si COP, Captain Monte, COP ng Minalabak. So talagang inano niya po yung private na CCTV, tapos yung mismo nakakita ng senaryo kung paano binaril, pero hindi nakilala nung magkapatid. Kasi takot na takot. Tapos po ang nila is ganito, yung dalawang kapatid, parang may din sila na may threat na daw talaga doon. Kasi April pa, kinuha niya yung motor. From April until now, hindi pa niya binabalik. Isinangla daw ng 15,000. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagtugis sa mga sospek. Pinaglalamayan na sa bayan ng Bula ang biktima sa bahay ng kanyang asawa. Jan Amador, CSN.